one. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras na naman, Bicolandia. Kumusta po yung mga tiga Tabaco City? Okay, sa lahat ng mga butika dyan sa Tabaco City, mabibili na ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ayan, especially sa Princess Twinkle Pharmacy at iba pang mga butika dyan sa Tabaco. Available na ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang paboritong hinihiko pa ng mga may high blood dahil malaki ho may tutulong nito upang mapababa, mapaganda ang daloy ng inyong pong dugo, maiwasan ho ang maagang pakikipagkita sa kalawit ni kamatayan. O di ba? Isang magandang oras sa mga tiga-daet. Aba, lahat ng mga butika dyan sa Daet Cam Norte. Aba, mabibili na rin ho ang ating pong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Maraming salamat sa lahat ng inyo pong mga mensaheng dumarating po sa atin. Mamaya magbabasa ho tayo ng ilan sa inyo pong mga mensa. O yung pong mga maiitim ang kilikili, mga singit-singit na maiitim. Meron na ho tayong produktong para dyan. Tanggal pati amoy pawis. Body odor, ayan, kili-kili power. Tawasin mo na yan, Dr. M's Tawas. Mabibili na ho yan sa lahat-lahat ng mga butika. May nagtanong kasi sa akin, paano daw ho ang paggamit ng tawas? Kili-kili lang daw ba ang lalagyan o sasabunan ng Dr. M's Tawas? Hindi po. Ito po ay pang whole body po yan, Yung pong regular na sabon na ginagamit mo pag naliligo ka, yun din, Dr. M's Tawas, mabibili sa lahat-lahat ng mga butika. May niacinamide po ito na siya hong nagpapalighten ng mga kilikili na maiitim. Pati ho yung amoy nito na amoy ewan, tanggal ho yan kapag ginamitan mo ng Dr. M's Tawas. At yung po mga mababaho ang kanilang mga paa, yung athlete foot na ika nga, yan ho ang gamit. Sabunan mo ho ng maigi yan ng Dr. M's Tawas. Makikita mo, mawawala yung pangangamoy ng inyo pong paa. At dapat kapag nagsasapatos, nakamedyas. Ayan. Ang isa hong reason, mga kababayan, kung bakit nangangamoy ang paa, yung pong hindi paggamit ng medyas. Dahil kapag, ang tawag niyan, ang inyo pong paa, pinapawisan, pumapasok ko yung amoy mga kababayan, nung pong leather, o kaya kung ano man ang sangkap ng sapatos. Ayan. Kaya nangangamoy. Di ba? So, magmedyas ka at sabunan mo yan, Dr. M's Tawas, mga kababayan, na kung saan ito po ay mabibili na sa lahat-lahat ng mga butika o dyan sa Pili. Butika Pili meron ho dyan. At Liza, Joyce Drug at iba bang mga butika sa Pili, Camarines Sur. Yan. Samantala, ulitin ko lang. Yung po mga maraming puting buhok huwag ho nating hintayin na ika nga ipagpalit ka pa ni Mrs. Ayan, ni Mr. dahil mukha ka ng matanda, di ba? Alam nyo, kapag maraming puti ang buhok, nakakatanda talaga kahit bata pa, O kaya yung mga matanda na, pero ayaw aminin na sila ho'y medyo may edad na. Paitimin ho natin ang ating mga buhok sa pamagitan ng paggamit ng Just Color. Ang nag-iisang herbal na itim ng buhok. Mabibili ho yan sa lahat-lahat ng mga butika. Ang isang box ho niyan is 600 pesos. Pero pwedeng bumili actually ng tingi. Ang isang sachet, 60 pesos lang, mga kababayan. At kung maigsi lang ang buhok mo, pwede mong gamitin yan. Mga at least 5 times mong gamitin yan, di ba? At syempre, kapag nalagyan na ho ng Just Color ang inyo pong mga buhok, halos permanente ho yung pangingitim niyan. Kanya lang, syempre, pag humaba, makikita ho ninyo sa pinakapuno niyan, syempre, lalabas pa rin ho yung puti. Lalagyan mo ulit yan ng Just Color. Ganun yun. Ang pangkulay ng buhok na walang kati-kati na inyo pong mararamdaman, Just Color lang ho ang pangalan yan. Subukan ho ninyo. Available sa lahat-lahat ng mga butik. At siyempre, huwag kong kalimutan na yung po mga may high blood, yung po mga may osteoporosis, yung po mga may edad na medyo marupok-rupok na ang mga buto-buto niyan, para hindi ho rurukop ang inyo pong mga buto-buto. O dapat ang kinakape, walang iba Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Dahil meron po itong collagen. Ayun na siya hong nagpapa-strengthen ng atin hong mga buto. Bueno, wala na namang oras.
Siyempre pansamantala, nagpapaalam na naman niyo pong kaibigan Jay Dizon. Nag-iwan na isang magandang oras, Bicolandia. Masarap na healthy pa, ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bis at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa, sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyo.